Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Okay, so guys, for today's video, we are going to talk about 5-1 Talk, how to apply in 5-1 Talk, how to become an English teacher and in 5-1 Talk, and what else? What are the requirements? So yes, if you wanted to know more about 5-1 Talk, so keep on watching. Okay, hi guys. Alright, so let's begin with the first question. Saan pag-apply sa 5-1 Talk? So, kung gusto mo mag-apply sa 5-1 Talk, binlan. Magbuta ko link on the description box, and then kana siya nga link, click lang na siya, then pag-provide og mga details nimo like complete name, number, email, and what else? I guess bawala na siya, then phone number. So ang first nila nga buhaton is they will try to contact you or they will try to text you if you are available for the phone interview. So magulat na sila sa imong confirmation if what time ka pwede tawagan. Then pag mugo ka, tawagan ka nila sa oras nga imo ang giingon sila. Then next question, lisod ba mga apply? Sa 5-1 Talk, di man siya lisod mga apply. Punta na sila unsa ko nga schedule pwede para sa orientation. So after sa orientation, I think it takes 2 hours or 1 hour. Then after ato, set na mi yung date for training. So, during the training, guys, kinahanglan ninyo give inyong best. Kay during sa training manggod, namoy ka na ang trainer ninyo katong time manggod nga katong time nako, alam mo ko to siya kanang dili to siya sa Zoom na himo. So kuan gito siya personal. So yeah, pero may mga taga Davao lang. Tapos that time before ko book sa akong training, sige ko tanaw sa YouTube about how to teach young learners in 5-1 Talk, and tapos gina-adapt lang nako sa akong gitanaw sa YouTube. Then yes, after sa training, din may demo sa mga trainer. So I'm so happy kay na dapat ko trainer still accept me, and then she said na tarungan ako sa ako ang Chinese demo kay nakasalalay sa Chinese trainer ang ako ang pagpasar. So yes, before pagkaugma dayon nato, mo to ang akong schedule para sa ako ang Chinese evaluator. And I'm so happy kay wala kay gidawat niya. Guys, ang Chinese during sa inyong demo, pag nakitaan na kanila naka-potential, dili na niya ipahuman sa imo ang 15 ka page. 15 ba to? Basta na paundangon na nila, tapos after na isulti nila say okay sa imuha, ganahan sila sa imuha kaya ni ana. Tapos ang after ana kami sila nga kinahanglan lang nimo improve ni naning sound, tapos make dapat more energetic ka, kanang dapat ay mga estudyante ganahan sa imuha, like mga inana. Tapos that time before sa akong Chinese ang demo, ako ang Pinoy nga trainer. Siya nga, you should bring anything like na toys para gamiton para sa akong demo. So yeah, I tried everything. Then yeah, so I'm so happy because I was able to pass everything. And right now, I've been working in 5-1 Talk for almost 1 year and 3 months. So yes, mato siya ang mga nahitabo. Then third question is, dako bag sweldo.
So, when we say sweldo sa 5-1 talk, ikaw nagahimo sa imong sweldo. Manong kaingon mo kung ikaw nagahimo sa imong sweldo. Kaya nga no, the more mo open kag slot, the more money nga makuha nimo. So, but then, even though mag-open kag slot, open kag like, for example, 20 slots per day. Tapos, imong performance, last time, imong mga estudyante, di ka naan sa imong kay, kuan kay ka, kanang maldita kay ka, di ka kabalo mo, kabalo mo, kuan sa estudyante, kanang, hey, like, how are you? Istorya mo, chika-chikaon mo, especially mga tiguwang na, oh my gosh, kinanglan, ginanin mo sila istoryahon una before ka mag-start sa imong lesson. So, yeah, kung the more nindot ang imong performance sa imong estudyante, the more magsige na sila balik sa imo. So, the more students, the more money. So, yun na siya. So, also, pag kung even though mag-open kag slots, guys, without pay na siya. So, make it sure nga, nindot imong performance para na kay estudyante. Okay? So, again, ikaw himo sa imong sweldo. Pero, guys, dakog sweldo kaya, no? Kung bago pa lang ka, ang imong sweldo per 25 minutes is 50 pesos. So, from Monday to Friday, that is, kung siya, 50 pesos from, 50 pesos every 25 minutes. Tapos, ang 5 minutes ni na, wrap up na nimo siya. Kibali, maghimo kag kanang, masay mga kinahanglan i-improve sa estudyante. Then, after 30 minutes, na po kayo laing klase. Ano po? Sulod na po ka. Human, every Saturday, Sunday, sa Saturday, mag-start ang class 10 alas 7 hangtod alas 10 sa gabi. Pero pag Sunday, mag-start ang class 10 every student or per 25 minutes from 9 a.m. to 10 p.m. I guess. 9 a.m. to 10 p.m. I guess. So, muna siya. So, the more mag-open ka slot during weekends, much better. Kaya mas mura ko mahimo na siyang 60 per 25 minutes. Then, kung mas okay, mabuhat nimo during sa klase, maghimo ka, mag-report nimo, nakalimot ko sa tawag lesson memo meta na. Tapos, kung during sa lesson nimo, maghimo ka, report o about unsay kinahanglan i-improve sa estudyante. So, much better, at least sa imong 25 minutes, na hanay na nimo siya. Wow, hanay pa rin. Saya kayo. So, okay na siya. Tapos, sa 5 minutes mo, kung gusto ka inom tubig, at least pwede po ito na mabuhat. Then, let's go to the next question. Ang office nila. So, ang ilang office na sa may bahada, dito sa Davao, sa bahada sa may water district, tapos at banga na 7-Eleven. Lakaw lang ka, tapos na building dira, MKT building mata, I don't know. Sibutan lang ako diri Tapos, nasa 3rd floor ang ilang office. So, dito mo. Then, pwede ba mag-part-time? Yes, pwede ka mag-part-time sa 5-1 talk. Then, ano sa requirements? Ang mga requirements nila like, next, okay lang ba bisan wala experience? Yes, okay lang. As long as makitaan ka lang potential nga willing ka sa trabaho. Then, kanang kabalo ka saan pagtulo sa mga bata, saan pagtulo sa mga dagko. Tapos, next question is, kay, okay ba bisan undergraduate? Guys, dili ka pwede maka-apply kung high school graduate ka or di ko sure kung vocational. Basta, ang ilang ginapangita, graduate ka o college. And, pwede ba sa office
usa mag-work samtang wala pa ko'y laptop o internet? Yes, you can. Inform lang nimo ang office. Basta make sure nga, I guess after 1 month na nakay laptop or internet. Then kinsay mo ha ginatudluan? Ang akong ginatudluan kay Chinese. So kung magtudlo mo sa 5 talk, tarungan lang gid niya para daghan mo estudyante. Pilay mo ha ang kinsinas diha. Again guys, ang imuhang kinsinas diri nagadepende sa imuhang performance, nagadepende sa imong slots nga gi-open o nagadepende sa imong students. Naruto dira. Okay? Then delay ba sila magsweldo? Ang ilang sweldo manggod, for example, 1 to 15 man ang cut off. So after 1 to 15, may kung ang 16 matuno og Saturday og Sunday, wala na siya appeal. So mag-ihap ka og 5 business days gikan sa cut off. So mana siya. Pero night time nga ihatag nila advance ang imong sweldo pag for example like mga holiday sa China kana ginatag nila advance. Then ang sunod nila kay muda ko pa ba mo sweldo or mao na hangtod sa hangtod. Guys, ang 5-1 talk na siya ay by level teacher. So for example, kanang bago pa ka, so imong sweldo per 25 minutes 50. So kung apil kag training, makapasar ka sa training, may mo siyang 52. Kung man 52, pila ba? 60. Hantod maabot ka dito sa 72, which is 72 pesos per 25 minutes. Pag maabot ka na, much better kay nga no, dagan kag estudyante tapos imong performance mas okay, tapos aside ana dako po kag sweldo, di ba? So mo to siya. Alright, so yes, tanan pa ko kung napabay mga panguntana like alright, okay, so ano to siya. Kung na pa may mga panguntana, pwede ko rin yung pwede mo mag-comment sa baba, tapos matubag man ko ako yung problema na. Tapos guys, ang mga pang refer na ko manila mga panguntana sa ko, so ginatagaan lang ta mo kanang idea about sa 5-month talk. So gusto pa mo kung napa may mga panguntana, PM lang ko ninyo or pwede mo mag-comment sa baba. Then yes, mana to siya guys, and thank you so much for watching and I hope you learned a lot. And yeah, kung gusto mo mag-apply again, ibutang lang ako ang link sa baba, tapos click lang to ninyo, then butang mo sa inyo ang mga information. Again guys, I am so happy that I was able to share the ideas on how to apply in 5-1 talk, and I'm hoping na makapasar mo tanan. And yeah, para dagan na ta mag home base para wala tay hunaon nga plite pagkauma. Hindi na tayo magka-problema about traffic, like, yeah, everything. Alright. Okay, so guys, have a nice day. Thank you so much for